guys! Welcome to my channel, Kristine Cielo BLANCO Vlogs. Ngayon, lalagyan ko po ng mga star ang aking slime. So, let's start. Buksan ko. Ito, nabili ko po ito sa SMVC sa Victoria's City. Price niya ay 95. Kunin ko natin. Ayaw guys, kapag uwi nyo dadala po. Ito po ay 5 pesos. Then doon ito 5. Total of 100 pesos. So let's start it. Kasi binaksan ko na po kanina ito guys. At nilagyan ko na rin po na ito. Konti-konti lang. Ayan eh. Konti lang po siya guys. Konti-konti.
effective. Joke lang po. Tingnan ko kung makakagawa po ako ng bubbles. Hindi po ako marunong gumawa ng bubbles. Para muling makasama ang pamilya. Ano kaya ang kabalakan? Hindi po ako marunong, guys. Turuan niyo po ako, guys. Ang sarap po. Tingnan niyo. Hindi po siya malunod. When your hair and scalp. Pasensya na po kayo sa ingay, guys. Yung maririnig niyo pong mga ingay ay mga Ilonggo po. Kasi Ilonggo po kami, guys. Kuha lang tayo ng maliit. Malaki. 100% danger-free. Ancient oils and beaded. Gonna make ball. I'm gonna make a ball. By your loved ones na siya. Hayaan lang po natin siya, guys. Ganito naman po kalaki or kaliit. Hayaan lang din po natin siya. Sobrang liit na. Maliit na siya. Sadyang ginawa para sa mga batang may pataas. Yan ang gatas lang. Guys, ang tagal niya po. Ayan na po yung malaki. Isa na. Yung isa na lang po siya, guys. Oh. I think so. Nalaglag po, guys. Kukunin ko na po. Yum yum. Umiyak. Yeah. Where is your box? Yeah. Oh, there. There. Where are you from? I'm from Bogor. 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 Do you know Bogor? Yeah. Are you Filipino? Yeah. Ayan na nga mga live na nagaganap sa loob ng camp. Kita naman natin, nagkakilala na si Yam Yam at si Fumi. Ang ngayon naman ay tutunghayan natin ang heartwarming story sa likod ng isang bibang personality. Narito, panuorin natin ito. Tuwing nila yung suso ko, para sa
Gusto niyo po guys, tuturuan niyo po ako. Tuturuan ko po kayo ng Ilonggo. Kapag may friend po kayong Ilonggo, na hindi niyo po maintindihan kung ano po yun. Tsaka kung may bagong friend ka na Ilonggo, sasabihin niya sa'yo na ano yung mo pangalan. Ang sa Tagalog po yan guys. Sa English na lang po guys, what's your name? Alam po guys. Mula probinsya, lumabas sa Maynila si Ate, bitbit ang kanyang pag-asang makakasama muli ang kanyang ina at magkaroon ng buong pamilya. Mas excited po ako kasi meron na akong nanay. Masaya po nung una, pero miss ko rin masaya. Nagkagulo po kami. Lumaki pang hindi po ang pamilya ko naman ang Amoya po guys. Para po siyang soap. Para pong joy na soap. Problema ko, dun Yung panghugas po sa pinggan. At sa mga plato. nakakita ko ng mga tao. Masarap po guys. At yan lang po guys. Yan lang po yung pinakita ko sa inyo. And thanks for watching. Please subscribe, like, and share. See you for my next video. Bye-bye.